Hello, Malos! Welcome back to Karenliz TV. And for today's video, I'll be doing a review. And I bought this at AUSTRALIS Cosmetics. And I'll be reviewing this product, AUSTRALIS Stay Put Longwear Foundation. So, ito siya, guys. And it retails for $595 sa Landmark. Trinoma ko to nabili. Nandun siya sa loob. And this is in the shade Natural Beige. Basahin ko lang yung natatakpan na product description. So, this Stay Put Longwear Foundation, flawless, even coverage for a natural, luminous finish that lasts up to 16 hours with SPF 15 for sun protection. Also, cruelty-free yung Australis, and this is made in Australia. Kaya Australis. Yeah, meron siyang 23 ml. So, hindi siya yung standard net weight ng foundation. So, yeah, clear na tayo sa packaging niya. Ayan o. Yung bottle niya, para tong frosted na glass. And then, yung takip na plastic. Ay, ano ba ito? Iniikot? Hindi, ipupush lang naman ito, diba? Ay, ipupush, ipupull. In fairness yung lock niya. Tapos, ayan o, pump type. Pag bagong mga foundation or mga pump type bottle, talaga medyo matagal bago makapag-dispense. Siyempre, bago. So, hindi yan sira. Unless na lang na hanggat mamayang 10 minutes na, wala pa rin lumalabas. Ayan na. Okay. Medyo thick yung kanyang consistency. Maglalagay muna tayo sa right side, and ang gagamitin ko dito ay sponge. Tama bang shade yung nabili ko? Kasi ang hirap ng ilaw sa Landmark Trinoma. Parang ma-orange na hindi mo maintindihan. So, hindi naman niya sinabi na full coverage. Ang nakalagay dito, flawless, even coverage. Kasi luminous finish. Natural luminous finish. So, hindi siya matte na matte. So, at least yung claims niya ay totoo naman. Hindi naman niya sinabi na full coverage. Hindi niya rin sinabi na matte. So, very natural finish. Light to medium coverage. Yan o, baka nasip-sip kasi nitong sponge eh. So, parang healthy skin, diba? Ang ganda. In fairness. And tamang-tama yung shade na nakuha ko. Halos hindi mo masabi na hindi ko skin siya. Pero ito yung may foundation, ito yung wala. Ang ganda oh. Parang super na lift niya yung face ko, na brighten up niya. Parang wala akong foundation. Ang ganda ng finish niya. Pero hindi din siya, hindi siya dewy. Semi-matte siya. Tapos, ayan nga. Parang healthy skin. Sorry, may sipon ako. So, dito na sa kabila. Uy, ang ganda naman nito. Gusto ko kasi yung yung ganyan na halos, grabe, halos skin color ko talaga siya. So, medyo streaky yun dito sa kabila. Kaya itutuloy ko na with a sponge. So, ibig sabihin, mas maganda to with a sponge. So, mas okay na siya. Ganyan, guys. Tapos, mag-a-add pa ako dito sa kabila, or mag-a-add pa ako sa buong face ko for second coating. Tignan natin kung ano magiging itsura niya. Sorry, maaga pa, kaya parang siguro medyo low pa energy ko. So, ayan. So, hindi naman masyado dagdagan yung coverage niya. Halos ganun pa din. So, ayan guys. It's now 6:32 AM, and yun, natapos ko na yung paglagay ng foundation. Gagawin ko yung aking routine, concealer, and then powder. Tapos, kilay, blush, ganun, mga simple lang naman, hindi naman pakak for today. And I'm done with my makeup. It's now 6:49 AM. And again, this is Australis Stay Put Longwear Foundation, and I'll be back later for my first update.
Hi guys! I'm back for my first update and it's now 12:08 p.m. And as you can see, ang ganda pa rin ng ating foundation. And ayan, nag-oil up lang dito. Ito lang sa aking tip ng aking nose. So, i-blot lang natin yan. Di ba wala na? And then, the rest, okay pa rin. Hindi nagkikiki yung foundation. Medyo dito lang. Naghulas na siya dito. And then, sa mga, laugh lines, medyo kita lang siya. But then, the rest, okay pa rin. Hindi pa siya hulas na hulas. In fairness, maganda siya. And also, yung panahon ay hindi mainit. Kasi, pa nga lang ngayon, January. So, medyo okay pa yung panahon natin. Kaya, yan. Factor din yan, syempre. Kaya sinasabi ko kasi, factor ang panahon sa palalabasan ng ating mga reviews. And yan. And then, I have combination skin type nga pala. I have normal, combi, kasi oily sa T-zone, and then normal sa mga natitirang areas. Yan. Magandang skin situation ko ngayon. Pero knock on the door because ayoko lang ng ganyan dahil ang hirap-hirap niya i-lighten. Ang ganda pa rin niya. Talagang parang skin-like ko lang talaga siya. Ang buga naman ng foundation na to. Long wearing nga. I think in fairness, kung ano-anong kalat nasa likod ko, hindi pa kasi wala kapag-ayos. Kaya ganito yung setup ko. Nagpalit ako ng lip color. Kanina yung gamit ko sa Sunny's Face in the shade Brave. Kaso kumain ako. So, natanggal na siya. Ang gamit ko lang ngayon is Nichido Ultra Stay Matte Liquid Lip Color in the shade Fast Play. I'll be back later for my last and final update. Ganda siya sa natural lighting. Diba, tingnan niyo yung foundation. So, ito natural naman sa akin to. Yan. So, diba, flawless. Ang ganda, as in match talaga sa skin tone ko. As in super bongga. Para akong hindi nag-foundation. Hey guys! I'm back for my last and final update and it's now 4:38 p.m. So, iba-blot ko muna tong oiliness there. So, second blotting ko pa lang to. Kasi nagba-blot ako kapag nag-check-in ako. Or nagta-time check. Ayan. So, medyo naghulas na siya dito sa area na to kung saan ako nag-oil up. Yan. Sa T-zone area. Wala na. Ayan, nakita na yung redness. Pero yung dito, okay pa. Yung dyan sa perimeter dyan. So, let's break it down, guys. Break it down. Kung ano yung masasabi ko dito sa AUSTRALIS STAYPUT Longwear Foundation. So, yung price point, okay naman siya sa akin. Hindi naman siya super mura. Hindi rin naman siya super mahal. Nasa gitna lang siya for me. For my preference, okay na siya. Nasa affordable side pa rin naman siya for a foundation. And also, made in Australia siya. Hindi naman siya local product. So, okay na yung price niya. And also, cruelty-free. And then, yung packaging. Maganda yung packaging niya, guys. Dahil gusto ko yung takip. Ang sobrang secured. Yan. Talagang naglalak. Diba? Tapos yung pump type bottle, sobrang easy. Sobrang ganda. Tapos, madami naman yung laman niya, 23 ml. And gusto ko yung frosted glass. Yan. And then, sa shade range, nung tinatry ko, yung nag-swatch ako nito, mahirap mag-swatch sa Trinoma nun kasi yung ilaw. So, 4 shades lang yung nandun. So, 2019 na, dapat marami na tayong shades ng foundation dahil meron din tayong mga deep skin tones. And, ayun nga, buti na lang, ang na-swatch ko tong natural beige. And, nung time na yun, sabi ko, parang ito na yung pinakamalapit sa skin tone ko. And, buti na lang yun, match sa skin tone ko. I think this is not suitable for all skin types dahil I have combination skin and mabilis siya mag-oil up sa aking T-zone. Pero okay naman siya sa normal and dry areas. And then the coverage naman, light to medium coverage, which is okay for my preference dahil gusto ko yung mga ganong foundation na healthy looking, parang natural skin.
And ayoko yung masyadong thick na foundation, and ito siya. Kung ganun ang preference nyo for a foundation, then you should try this. Kasi ganun yung finish niya. Ang ganda, oh, very natural and very skin-like. And lightweight also. And then yung longevity niya, okay naman siya for a foundation. Never pa ako nag-retouch. So, ayan siya. Long-lasting siya for me. Although, hindi ko na test for 16 hours, pero itong time na ngayon, okay pa rin siya. Yun lang, nag-blot lang ako sa T-zone. So, kung oily skin ka ngayon, medyo mag-aalanganin ka dito dahil kung super oily or kemerut ka, mabilis ka mag-oil up dahil yung finish niya hindi super matte. Hindi rin naman niya kinlame yon, which is good. Ang nakalagay dito, flawless, even coverage for a natural luminous finish. If i-test ko lang to na 16 hours, I think kaya niya. Yun nga lang, hindi ko na siya magagawa kasi I need to rest. I need to rest na talaga. So, yeah, I actually like this product. So, Australis STAYPUT Longwear Foundation. So, kung ganito yung mga preference nyo na foundation, then you should try this out. Hindi ko lang alam kung saan siya mga available na department store, pero I think meron din online. So, if ever, lalagay ko na lang sa description box yung pwede nyo pag-orderan, pero nabili ko to sa Landmark Trinoma. So, that's it for my first impression review on the Australis STAYPUT Longwear Foundation, my review and wear test. So, hope you guys enjoyed this video. If you did, please don't forget to subscribe, click the notification bell button beside it, like this video, and comment anything, and I'll see you in the next one. Bye! Bye, bye, bye!